giving response in honor of naming our dialysis center after his grandmother, Flora B. Balisno de Show Dialysis Center, ang nagpatayo ng Gat Andres, walang iba kundi ang dating mayor ng Maynila, Honorable Alfredo Restivo. Magandang umaga sa inyong lahat, lalo na sa ating pinagmamalaking alkalde ng Maynila ngayon, si Mayor Isko Moreno. Ang sabi ko sa mamahala dito, pwede ba, huwag lang niyo ako itatabi sa Mayor Isko Moreno. May galit yata sa akin. Sabi niya, bakit? Eh, pag isinag mo akong naisip ko, pangit na ako, talo akong pumapangit. Eh, pero, ang gabi natin, may maganda, may pangit, may kaliwa, may kaman, at yung nasa gitna. Pero ko, ang yung nasa gitna. Okay, Mayor Risto. Ngayon pa man, binabati ko na siya na President Isko Moreno. Good. Ngayon nyo, nilunsad ko na ang kandidatura ng ating magiging presidente. Tiyak na tiyak magiging Pangulo ng Bayan natin yan. Dahil sa ngayon, maraming tayo nakikita na maaaring maging Pangulo ng bansa. Sa ngayon, ewan mo yung iba, dahil hindi pa pinapanganak, sigurado na si President Isko ang magiging Pangulo natin. Pero ang problema, ang masakit noon, nandun na ako sa cemetery. Hindi na ako pwedeng pumalakpak. Pero alam niya na pinagdarasal ko ang kanyang pagkakay. Dahil mga Patangan ngayon, hindi nakasangkot sa anumang katiwalian o pang-abuso ang panunungkulan ng ating Mayor Isko Moreno. Ganang dapat. At sa panunungkulan, sana sumunod lang kayo na ginagawa ni Mayor Isko Moreno. Dahil meron dyan, sasabihin ko na, karamihan, malalang kumakandidato para magkakwarta, magpayaman, mag-abuso sa posisyon. Yun ang laging nating tatandaan. Tatandaan natin para hindi natin iboto. Dahil pag nakaupo yun, tiyak na tiyak kakalituran na tayo. Amarisa nila, yung Mayor Isko. Dahil ito, wala akong naririnig at wala akong alam na nasangkot siya dahil naman at iwalaan. Yan ang dapat pangalitan. Lahat ng mga kaya hindi na ako pakakatagal dahil sabi ni Isko, lumayas ka na dyan. Kung ano-ano mga pinagtarala sa libo. Pero kung ano naman yun, puro totoo yung aking sinasabi. Kaya sa mga kabataan, mag-aral kayong mabuti. Makatapos kayo para maging darapat-dapat kayo sa pagtitiwala ng bayan. Eh meron nakita niyo na. Sabi niya, mapunan daw ako. Eh, yung sumunod sa'yo eh. O, eh, meron daw inihandang Okay. Napasa ko na pero. Sumatanda ka, nakakagay na siya ng parin. Ako'y buong puso, nagpapasalamat sa inyo lahat. At binigyan ka mo ng pagkakataon na magbigay papuri at pagkilala at pagpapatuloy sa lahat ng ating mga laong ng proyekto para sa mahihirap nating kapwa, mamamayan ng Maynila, partikular na ang UBM na dating natin sa ating Maynila. Ito rin ang hospital na ito. Ito ang unang-unang hospital sa Maynila na nagbigay ng libreng servisyo. Hindi lang servisyo, libreng gamot pa. At importante, siniyahatin sila sa kanilang tirahan. Kahit karamihan dito, mahihirap na tao, kahit sumaling na, paano uuwi yun? Lalo na kung malayo-layo ang nahawarin ang mga sugat, ang kasabitas. Kaya, importante, siniyahatin sila. Hindi naman pwedeng magkakayo. Ngayon, bukod sa pinagpatuloy, ang libreng ito, ang libreng edukasyon at libreng hospital ay pinangagampan niya sa ating mahal na lola. Bakit pa lola ko? Dahil po, nung ako'y maliit, iniwanan ako ng nanay ko dahil nagkasawat kami din. Kaya hindi ko nakagisnan ang pag-aaral ng kanila. Pero hindi naman ako nagadyado dahil ang lola ko ibinuhos lahat ng pagmamahal niya sa akin. Kaya yung mga tiyuhin at kain ko galit sa akin. Wala pa kong ginagawa dahil lamang hindi sila iniintindi ng lola ko. At ang ginasabi, wala na kayo. Napalaki ko na kayo. Wala na kayong mga anak buhay. Ang aasikasorin ko si Alfredo. Ako po yun. Kaya naging mabalik na. Diyo ba? Pero ako yun ang kasama dito. Di ba ako pa nagpatayo nito sa hospital? Yung naniniwala na wala akong nagawa, friend, wala akong nagawa. Joke only. Oh, ito. Medyo nakagano na siya. Pero si Mayor ito, sabi niya, ano pinatayo mo? Yung Bonifacio Medical Center, hospital ng Maynila, ilang hospital, limang hospital, sa anim, sabi niyo ito, wala yan. Kung ikaw, nagpatayo ng limang hospital sa iba-ibang distrito, ako, magpapatayo ng 10 center bawat distrito. Para yung lumakap sa hospital, doon na lang sa center pupunta. At kung hindi na makalabas ng bahay, yung mga doktor at nurses at medical practitioner ng center ang siyang pupunta sa kanila-nilang paraan. Kaya, sa kaibutura ng aking puso, ako'y nagpapasalamat kay Mayor. Nagpapasalamat dahil bukod tangin lang siyang opisyal ang magpapakita ng magandang panunungkulan na dapat panahitan ng mga. Ngayon, wala akong mahihiligay sa iyo. Dahil alam ko naman, alam ko, nasa iyo ng lahat ang gusto mo. Lalo na sa mga chicks. Noong araw, noong kabataan ko, maraming pumapansin sa akin. Pero nang tumating si Isko, wala na pong tumitingin sa akin. At ang sinasabi, tumabi ka dyan. Dahil ang gusto namin, makatabi si Isko. Ewan ko lang, ang sabi ko, mukuna daw ako, eh, iyo ko pa. Bakit niyo ako yung niyayaw na salita? Maraming salamat po. That every great dream begins with a dreamer. Siya po ang talagang nangarap magkaroon ng dialysis center. Vice Mayor pa lang po siya. Siya na yung naghanap ng mga dialysis machines na dinala niya dito sa aming ospital. If you want to know where the mayor is, just open the Facebook page. His live videos has become the connection to all his constituents. He has gone live for a total of more than 10,000 minutes. He is either inside the City Hall, but most of the time outside doing surprise inspections. He is a man of action and conviction. When he steps into a room, everybody looks. When he talks, everybody listens. When he walks into a crowd, everybody falls in line for a selfie. Madalas, hating gabi o madaling araw, iikot siya para mag-inspeksyon. Hindi na yata siya natutulog. Tunay na nakakahilo ang schedule ni Mayor. He has raised the bar of how governance should be. Mga kaibigan, ang rockstar ng Maynila ay true visionary. Ang tunay na batang Maynila, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Thank you, Dr. Martin, Director, at sa lahat ng mga Director family dito, sa ating Vibram family, maraming salamat sa inyo. Sa ating pong tatlong Gusella, si Gusella Niño de Lagos, nandito po, si Gusella Ian, si Gusella Alfonso, Buson, at siyempre, ito po talaga, Mayor. Ito kasi, alam mo, may mga politiko sa buhay. Mahilig pasikatin ang sarili nila. Eh, okay naman yun dahil sa politika. Kaya lang, ang pinakamasakit sa lahat, yung mang-angkin ka nang hindi mo ginawa. Lala na, yung mga nagdaang leader, eh wala na sa pwesto. Kaya sabi namin, if we really wanted to heal the city of Manila, its people and its city, I think we should be fair to those who serve very well the city government. Eh kaya po ito, Mayor Lynn, sa totoo lang, ito ay maliit naming kaparaanan na bigyan ng pagkilala yung 12 taon mong pagiging mayor ng Manila. Pangalawa, at higit sa lahat, ang katotohan, hindi ko naman talaga nagpagawa nito. Dalawang building to, Higgs. Oh, ito una. Oh, para malaman ninyo, yung mga doktor at nurses na dito, alam niyo ito, tulungan center to. Dito ako nag-aral ng daycare bago ako nag-aral sa Almario. Hindi siya, Padurog. Oo, yung matandang pag makapamalo na kabayo, durog na kabayo mo. Dito, bago nyo pinagawa na Gat Andres Bonifacio Hospital. O tapos, kung term naman natin, pinatira mo naman itong isa na dinesign mo na fully air conditioner. Through the years, ayan. Ngayon po, at least ngayon makikilala ang apelidong show na pinakamalaking dialysis center sa buong Pilipinas. At dito, hindi yan, sa Tondo. Mamaya naman, meron pa tayo para sa South of Manila. Doon naman sa Hospital ng Manila. So, sa mga may sakit natin, nagda-dialysis, okay, huwag na kayo mag-alala. Hindi nyo na kung alam, pumigla ng alas 5 ng umaga. Pero yun, nabutan po rito. Alas 2 na madaling araw, may nag-aabang na. Para sa first session, pagbukas ng araw. So, hindi na kailangan dahil tingin ko, sasapat na yung cycle in terms of number of machines, sa number of cycles, sa number of patients, and required number of days. O, plus, ang good news, o, magiging 100 na yan. Konting panahon na lang. In fact, mas malaki. Sila na nagsabi, hindi na ako kami nagsabi, ayaw na namin magbuhat ng bangko. Eh, sila na nagsabi na mas malaki pa tayo sa national kidney. Eh, national government yun. Ngayon, palalakihin pa natin. Ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo one of those things that I've learned from you, Melvin. Yung siya magpakita ng tunay ng malasakit. Alam nyo, kaya pinakilusapan ko talaga ang Vibram na yung pasyente na nagda-dialysis, kung kakayanin lang naman. Total, mura lang naman ang driver. One time lang naman ang cost gas ng sasakyan. Sabi ko, total, eh, naging mabuti naman ang syudad ng Maynila sa Vibram bilang partner, healthcare partner. Sabi ko, pwede ba, eh, bigyan nyo naman kami dalawang sasakyan. Kasi gusto ko, hanggat maaari, diatin sundo yung pasyente na nagda-dialysis. Ngayon po, sila nagbigay ng dalawa. Ang syudad ng Maynila may dalawa, o di apat na sakyan ng hatid sundo ang mga pasyente. Yun po yun, Mayor. Kaya, huwag kayong mag-alala, yung mga bagay na ginawa ninyo na dapat tularan, tinutularan po namin. At kung kaya namin na mahigitan, eh, pipilitin namin. Pero, ang minimum, tutularan namin. Yun sa tingin naman namin na ginawa ninyong maganda. Para magtuloy-tuloy ba? Kahit na ilang generasyon, makagawian na ng ibang leader na susunod na hindi po mo nawawala na yung ibang leader. O, natapos na yung termino nila. O, para na lang silang ulap na nagdaan. Sa maliit namin kaparaan. We will give when credit is due. Kaya sa inyo po lahat, maraming salamat at sa mga nursa, mga doctors, pangiti-ngiti pag may time. Basta kayo, binibigyan ko na kayo ng tip, ng point of view ng isang mahirap na pasyente. If we see your tip smiling towards us, kahit wala akong paracetamol, kahit wala akong amoxicillin, yakapsul lang sa kapispirin nyo, todas na kami. Okay na kami. Ganyan mo talaga ang mindset ng tao. So, maging malambing tayo. Kasi, hindi sasapat ang gamot. Hindi sasapat ang professional yung kakayanan ninyo. Diba? Kasi, hindi natin alam kung saan ang kapusugan ng tao. O contentment, diba? So, at the very least, that they're going to receive from us, is a simple smile. Smile is a generic and generally most acceptable actuation. Nandito na yung si Gusella G. Benaventura ng District 2. So sa ating Vice Mayor, pinagpapasalamat ko at sa Conseho ng Manila. Bakit? Hindi ko lang ho ito ipinangalan under sa Lola ni Mayor. Ito po ay isinabatas dahil gusto ko panghabang buhay. Kaya pinagpapasalamat ko kay Vice Mayor Hanny Lacuna at sa ating mga kusihan. Ayan po, si Kusihan Alfonso, si Kusihan Nieva, si Kusihan Benaventura, at ang magbabalik na kusihan, yung inaanak ko, sa Chirino de Lagos. Kaya, kaya, bata pa naman, no? Parang ganyan din, nakatikim din ako ng pahinga eh. Pero pagbalik niya, kita ninyo kargado yan ng 3 taon. So muli, Mayor Lim, maraming salamat sa lahat ng panahon ng paglilipod mo sa amin lahat. Akalain ninyo, high school pa lang ako, mayor na kayo. 1992 eh. Kaya po kami, 10 ng mga batang Maynila, pinagpapasalamat namin sa inyo yung pagmamahal niyo sa amin. Doon naman, susuklian namin sa panig namin kaparangan na hindi namin kayo lilimutin. Magandang araw, sa palay nawa kayo na ang Manila, God first.